Paingon sa langit. May sila, abot namin ang langit. So ngayon, naabot na talaga namin. Oh, hawak ko na. Pero wala. Iwan ko. So guys, again. Sana all. Kulim panok pa din na. Oo, nakaway pa makaw. Nakaway lang, guys. Again guys, nata sa barangay Kagong-Kagong kay naguban mi sa Torres and nay motor magniag atong pinalanggang barangay captain Kapitan TC Banal. Hello guys. Saniya na ang tropa gikan na ang mga bisita ni sa mga turista ni gikan sa province sa Bohol din mag-cover ni sila sa buho din ni sa barangay Kagong-Kagong. Kalimut. Wow. Sa padong namin sa buhog guys, ang kauban ang mga bisita gikan sa Tambiranan. Ato namin sa buho. Nagprosesyon namin guys. Magprosesyon. Kompleto na sila gamit. Ako rawad si gamit. So guys, padung nata sa Kagong Cave. Mga 25 so guys, padung langit. Doon nata guys sa Kagong. Saan ni Kagong Cave? Kagong Cave. Doon na ni sa sentro guys. Sa eskwela. Ginoo ko kay kog suwaga. Sa eskwela nung sa sentro. So muna ang sentro. Huwag ka na muna ang langit. Huwag ka to mga katawhan. Padong langit. Ikuha na pa yung nawata sa riskuan, dali ka. Dali ka, oy. Wala. Sunar! Ano yung sakit dawat? Asa nila host day?
Dapat nilain mga kuan. Ya, doon na ni sa Princess Mananaw. Layo, princess na. Kasi ikaw saan ito? Balik ka tagi siguro. Aja na wala mga kuan ani mga stalactite. Ayo. Ay, mas okay dito ganyan na. Atas Okay di dito, tas ano? buhi ito. Mas okay dito, dili maligid na. Unsa man kanang mas siyang ang kuan. Kailan? Sayang hindi dito na ni. Pero mas nice din nga. Ya pagabot niyo diri sa may diri. Ada radyo. Ikaw si Trisha. Wala lang mo. Ya. Banusan ang chat nila ni kuan diri. Tapos ito rin sa office. Importante yan yung makita dito. Kasi mas kuan ni sir ang entrance kanin sa soon guys ato kay kuan man ni patay na bay na. Di man na ulit kita. Nagpunta tadi kita. Apa ni lang paso lang yan sa kuwada. Ang dalan ba yung sa ang dalan sa Aura? Pero layo lang baklay. Lain-lain lang to ako sa iyo. Wa na kay kuan. Napabagyan ko itong murag kawayan buta sa soon sir. Ano yung pagtawag sa modern world? So, ito ang last na issue na ako, drone kaya mga panahon mo tatanan, no? Oh, panahon mo tatanan? Panahon mo. Pag mo lang ito, balik ang kita. Ano? Hindi ko